alam mo ba si Mitsukoshi, meron din silang mga binibentang cash motorcycles. Ito yung mga motorcycles na old units nila pero brand new. So on a limited time offer dun sa mga naghahanap ng mga classic ng Mitsukoshi. Tama. At ang pagkakaalam ko, ito yata yung 2010 pa eh. Yes, no? pero brand new galing sa warehouse. So Exacto. again, ko-correct natin, hindi siya repo. Hindi siya repo? Galing siya sa warehouse, Yes. brand new. Pero ito yung mga classic editions na hindi nyo na makikita Oo. sa kahit na anong store ng Mitsukoshi. At alam niyo ba mga Chewsero, nag-iisa na lang tong motor na to. No? Bago natin punta nag-iisang motor na yan, Okay, sige. tingnan muna natin tong Joyride. Okay, sige. Ito mga brand new to. Brand new yan, syempre. di ba? Oo, So, hindi ang na ganda ng repo. Joyride 200, pero hindi ka na. Dati may na-feature tayo na 300 na Yes, Joyride. na So, Joyride. that is something na Marami din super. marami din ang gumagamit ng Joyride. Oy, yun ang parang feeling, parang yun ang pinakauna mga maxi scooters eh. Yes naman. Correct. So ito ba yung sinasabi mo, lalo na nabighan ka rin? Correct. Yung maalangan ka na kala mo dominar. Ayan. So, ito na. Pakita na ba natin? Okay. So, mga magkano daw ito? 99,000. 99,000 cash. Yes. Brand oo. new. Cash. Hindi siya pwede sa installment. Correct. Again, dahil limited edition na ito. So, pag nabili mo ito, isa ka sa mga may proud owner nito. Eksakto, Okay. napakaganda po. Ladies and gentlemen. Ayan, kahit sabihin natin 2010 model. Walang iba. Ano na, papakita na ba natin? Ipakita na natin yan. Ito ang SYM T2. Okay, so Tango 2. Tango 2. So Ayan. ayan. Diba? Yan ang kinagulat namin ni Walo dito mga Chewsero kasi kala nga namin isa siyang dominar, di ba? Pero SYM So po this is siya. a 250cc motorcycle. Yes. And a 2010 model. Okay. Yes. So wala kaming masyadong specs and idea on the feature. Biglaan lang po ito. Oo. Pero just a view description lang. Gulong niya po is Grabe. impressive. Sobrang laki. Okay. And then Fondo niya? okay. So it's your typical para siyang big bike. So pagka mo talaga siyang big bike, nice. And then look at the body. Good, no? Kung titingnan mo, no, talagang parang isa siyang isa siyang sa mga matitibay. Alam mo, no, Walo, no, kung mapapansin mo, yung mga content natin about SYM, puro magaganda yung mga feedback nila. Ang dami nagpapatunay na ang mga SYM motorcycle nila na nabubuhay pa ng mga hanggang 10 taon yung pa rin na nagagamit nila. I enjoy ride. Ang dami ko nakikita Totoo mga yan. classic na joyride. I just Totoo want to yan. have one of those classic Na- ones. Pero wala na talaga. So kung naghahabol po kayo ng T2, kung naabutan niyo po ito ng 2010, meron pong Tito talaga. Tito Sin. Tito. May Tito po dito sa Mitsukoshi Rodriguez. Okay, makikita niyo po ito. Yes. Super bulk. Ganda ng pagka-bulky niya. Very compact. Nice blue color. Ano yung digital blue? And then let's look at the panel. Parang pinaghalong yung digital na ba yan and analog? Correct. Analog and then digital. Or LCD siguro? Correct. And then nice. So it's like a sports bike na. No? Yes. And Grabe then, yung tangke, buntis na buntis. alright, ito yung tangke niya. And then, Metal? metal ba? Oh, Oo. metal, no? Metal frame. And then, comfortable seat, guys. Hindi siya tinipid. Then, pwede pa sa pylon rider. So, actually, guys, kung naghahanap po kayo ng mga motorcycle na kakaiba at ikaw lang talaga ang may-ari, good ako dito. For 98,000, look ko. 99,000, look ko. Diba? Ang lupit, no? Napakaganda niya. Yung tambucho niya, oh. Isang 250cc. Pero alam niyo mga Chewsero, huwag kayong mag-alala dahil po sa MITSUKOSHI dito sa may Quezon City, Rodriguez, meron pong service center.
So available po ang mga piyesa ng lahat ng mga content ng SYM and Euro at ang keyway na kinontent namin sa inyo na pinakita namin sa inyo. May service center po dito, may bilya ng piyesa. Kasi alam naman natin si MITSUKOSHI hindi nagma-mass produce, especially for these types of bike para sa quality na rin. So, nagpo-produce lang sila ng tamang count. And then, dun sa mga natira, it's still brand new. So, like this one. So, all you have to do is visit MITSUKOSHI and grab this one. Once in a lifetime, magkaroon na po kayo nito. It's only for 99,000 pesos cash. Pero no, sorry no, pwede ko lang din i-compare sa kanya para siya si Moto B sa Benelli. Ay, yeah. Diba siya si Moto B sa Benelli? Correct. And then, mas medyo muscled siya kumpara sa regular Dominar. 'Di ba? At medyo hindi siya ganun kalakihan. So, parang ang sarap niyang dalhin. Tama, oo. At ang gulong, promise. So, sorry guys, we don't have much something to say about this, much features. Doon sa mga nakakaalam ng features and know-hows about T2, please drop by a comment. And doon sa mga fans po ng T2, ito na po, punta na po kayo dito. Again, it's for 99,000 pesos only. For cash. Correct. Cash lang po. Alright? Thank you mga Chewsero! Ganda.